Hi guys! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng creamy tuna pasta. Ito ang mga kailangan para sa paggawa ng creamy tuna. Isang can of evaporated milk, 1 can of tuna, 1 all-purpose cream, 900 grams of pasta, 1 onion, 1 garlic, 1 egg, and salt and pepper. Simulan na natin. First step, i-cut natin ang garlic at onion. Second step, i-drain natin ang tuna. I-shredded na rin natin gamit ang pork. Katapos, i-set aside muna natin at lutuin natin ang pasta. Sa isang large pot, maglagay tayo ng enough water, salt, at oil. Pakuluin natin ng tubig, tsaka natin nilagay ang pasta. Kailangan natin itong haluin para hindi dumikit sa ilalim. After 10 to 15 minutes of cooking, halu-haluin lang natin ito hanggang sa makuha natin yung perfect na luto ng pasta. Ayan, okay na ang ating pasta. Pwede na natin siyang i-drain. Pagka-drain natin sa pasta, lagyan natin siya ng cold water para ma-retain natin ang firmness ng ating pasta. Tanggalin lang natin yung mga buong-buong yelo. Sa isang large pan, mag-saute tayo ng margarine or butter. Hayaan lang natin ma-melt ang margarine. Pagka-melt, ilagay natin ang onion at garlic. I-saute natin siya for 2 to 3 minutes. After natin i-saute, pwede na natin ilagay ang tuna. Ganun din, i-saute din natin siya ng 2 to 3 minutes. Tapos maglagay tayo ng 1 cup of water. At salt and pepper. Tapos pwede na rin natin ilagay ang evaporated milk. Pakuluan lang natin ng onte at pwede na rin natin ilagay ang all-purpose cream. Haluin natin ito ng mabuti para mag-mix ng maayos ang evaporated milk at ang all-purpose cream. Tsaka ilagay natin ang 1 egg. Kailangan i-beat natin yung egg bago natin ilagay. Ayan. Tapos haluin ulit natin ng mabuti para hindi magbuo-buo ang egg. 3 to 5 minutes, haluin lang natin to hanggang mag-hold na to ng shape. Ayan. Pwede na ang ating creamy sauce at pwede na natin ilagay ang pasta. Haluin ito ng mabuti. At okay na ang ating tuna pasta. Pwede na natin itong tikman. I-try nyo na rin to sa inyong tahanan. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe this video for more video. See you on my next video.